Magandang umaga po mga katropa. Sa araw na ito, sishare ko sa inyo yung ginawa kong homemade na helicopter. So far mga katropa, dalawang beses ko pa lang siya napalipad. Ito po siya mga katropa. Ginawa ko siya noong hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ko siya sinimulan, paano natapos, paano pinalipad. So, ngayon, papakita ko siya sa inyo na buo na siya. Ito po siya mga katropa. Yung propeller po niya mga katropa, yung span ng propeller po niya is 20 feet. Yan po. Bali, 10 feet magkabila niyan mga katropa. Lalapit tayo, malapitan natin mga katropa. Ito yun mga katropa. Ito may lubid pa. So yan yung kanyang blade mga katropa. Ito yung kanyang engine. Yung engine niya mga katropa, based on my research, nung ginawa ko ito, ang isang ultralight helicopter ay nangailangan ng isang 70 horsepower na engine, piston driven engine. So ang ginawa ko mga katropa is naghanap ako ng makina na angkop sa kanya. At nag-arrive tayo mga katropa sa makina ng multicab. Isa po siyang makina ng multicab mga katropa. Lapitan natin mga katropa. Ito po ang makina niya mga katropa. So, isa siyang 3-cylinder engine, piston driven. Kasi may helicopter mga katropa na turbine. Yung Rotax turbine, mahal yun mga katropa. So dahil mahirap lang tayo, kumuha lang tayo ng makina na mumurahin. Ito yun mga katropa. Ito yung radiator. Ito yung main engine. Ito yung exhaust mga katropa. Yung exhaust niyan mga katropa, medyo nahirapan akong kunti niya. Kasi ang exhaust niya mga katropa ay nakap harap doon sa driver. Ngayon, ang ginawa natin mga katropa is galing sa makina, binaluktot natin yan para mapunta doon sa rear. Okay. So, ito po yon. Ang makina niya ngayon is 70 horsepower. So far, mga katropa. Sa sunod kong video, ipapakita ko sa inyo paano ito paliparin. Paandarin ko siya. Pero sa ngayon, mga katropa, i-feature ko muluman na sa inyo ang inyong specification niya. Kung gusto niyo gayahin ito, sasabihin ko sa inyo mga specs nito. Okay, mga katropa. So ito yung makina niya mga katropa, ito yung transmission. Yung transmission niya mga katropa, 5-speed. So ang requirement sa helicopter mga katropa, hindi ka magkakambyo. Isang speed lang gamitin mo, tercera lang. Ito yun mga katropa. Nakakunik siya sa, ayan mga katropa, pipihitin ko mga katropa, makikita ninyo mga katropa, pipihitin ko, umiikot yan mga katropa, nakakunik yan, yun, nakakunik yan mga katropa. So ang speed niya mga katropa, isa lang, parating lang po tayo sa third gear, okay, dahil pag nagkambyo ka, posibleng huminto ang propeller mo, mga katropa. Paano kung nasa ulap ka? Di babagsak ka. So, there would be no change gear during the flight. Okay? So, ito yun, mga katropa. Ito yung tanki niya, mga katropa.
Tatapikin ko tangke yan. Pwede akong umakyat mga katropa. So yun yung tangke niya. Ang capacity po niyan mga katropa is 45 liters. Ito mga katropa. Tanggalin natin yung halaman. Kasi tinubuan na ito ng halaman. Ayan mga katropa. So ito yung pinakang pilot seat mga katropa. Kung titingnan mo yan sa malayo, ito yung pinakang pilot seat. Ito yung mga parts of the helicopter. Take note. Number one, ito yung magpapaabante sa kanya mga katropa. Ang tawag nito cyclic. Pag ginanon mo to mga katropa, pag iginanon mo siya, medyo kinalawang na mga katropa. Pag iginanon mo siya, ang rotor niya mga katropa, ang rotor niya, rotor blade niya, ganito mga katropa, gaganon siyang puti mga katropa. Pag hinila mo naman siya mga katropa, ng pagganon, yung rotor niya mga katropa, gaganon. Aatras yung helicopter mo. Kapag nasa air ka na. Kapag iginanon mo mga katropa, steady na, takbo lang yan. Horizontal flight lang yan. Pag iginanon mo uli ng konti, kunting-kunti lang yan mga katropa. Siguro, kung hindi ako nagkakamali, nasa mga 2 to 3 degrees lang yung tilt niya. Oh, tatakbo na po yan mga katropa. Kasi ang helicopter mga katropa, take note mga katropa, mayroon siyang ability to hover. Pwede siyang nasa air steady lang. Ang tawag noon hover mga katropa. Kapag naka-hover tayo mga katropa, steady ka lang, hindi ka gagalaw, hindi ka abante, hindi ka atras. Kapag itinulak mo yung cyclic mga katropa, ito yun. Pag iginanon mo yun mga katropa, yung rotor blade mo katropa, gaganon na bagayan. Tatakbo yun horizontally. Ulit na naman ito mga katropa. Pag iginanon mo ulit mga katropa, actually, makikita naman ninyo yan eh. Oh, pag iginanon mo yung cyclic mga katropa, yung helicopter mo, atras yan. Atras ang helicopter mo. 100% atras yan. Kapag iginanon mo mga katropa, pag gano'n naman, ang helicopter mo katropa, gaganon. Pag ikabig mo naman sa kaliwa mga katropa, ang cyclic, pag gano'n, ang helicopter mo gaganon din kunti mga katropa. Para siyang ibon. Pwede siyang gumanon, pwede siyang gumanon, pwede siyang gumanon, pwede siyang gumanon. Ngayon, mga katropa, ang pangalawang parts, yung main parts, mga katropa, na magpapaangat sa kanya mula sa lupa, papuntang iri, ito yun, mga katropa, iiko tayo. Yan yung helicopter natin, mga katropa. Ito yun. So, iiko tayo, mga katropa, iiko. Iiko tayo. Sa dami po ng halaman ng misis ko, hindi na makita yung helicopter mga katropa. So ito mga katropa. Lalapit tayo sa kanya. Ito yun mga katropa. Kapag itong ang tawag nito mga katropa, collective lever. Pag ito hinila mo pataas mga katropa, pag ito hinila mo ng papaganon, yung blade niya mga katropa gaganon ng kunti yan. Para siyang saranggula, collective, tatabingi yun. Tingnan nyo mga katropa, tingnan natin sa taas mga katropa. Okay, tingnan nyo mga katropa, ayan na ha, yun, tatabingi siya ng bahagya. Kapag ka tumabingi ng bahagya yung blade niya mga katropa habang umiikot ha, magkukulik siya ng air pressure mga katropa para siyang saranggula. Pag ihampas yung blade niya, pag hinampas mo yung blade na naka horizontal lang siya, hindi angat yan mga katropa,
Pero kapag ang blade niya nakaganyan, mga katropa, kapag sa 1,000 revolutions per minute, mga katropa, pag itinabingi mo ng bagay yan, the whole unit, mga katropa, aangat yan. Aangat yan. Hanggang taas, aangat yan. Aangat yan. Ngayon, pag pababa naman, mga katropa, ibalik mo lang yung blade niya. Di ba, nakatabingi siyang ganun. Ibalik mo siyang ganun. So, babo ba siya na dandahan, dandahan din. So, ang collective na yan, mga katropa, kung tingnan natin yung mekanismo niyan, share ko sa inyo to. Kung titingnan mo yung mekanismo niyan, mga katropa, ito yun, hinahawakan ko, mga katropa. Hinahawakan ko siya. Ayan, mga katropa. So, nakakunik siya. Nakakunik siya dito, mga katropa. Yung magalawin, no? Medyo kinalawang na kasi, mga katropa, dahil naulalan, wala naman akong karahi. So, pag inagat mo siya, katropa, nakakunik siya dito, mga katropa. Yan. At nakakunik din siya sa kable, mga katropa. Kable ng gasolinador. Ayusin natin, mga katropa. Ito yung kable ng gasolinador. Nakabaliktad yan, mga katropa. Ganyan dapat yan. Kasi marami nakikialam. Marami mausisiro. Sinsyan natin. Kaibigan. So, ganun siya, mga katropa. Kapag kaiginanong, mga katropa, yung kable niyan, mga katropa, hihilahin niyan yung gasolinador. So, itong ating collective lever, dalawa ang dala niyan. Isang gasolinador, mga katropa, at saka isang collective lever na magpapaangat, magpapatabingi doon sa blade, mga katropa. Kapag hindi po tumabingi yung blade niya, mga katropa, hindi po aangat yung buong unit. Hindi po. Hindi siya iangat. Sa 1,000 revolutions per minute, yun ang standard, mga katropa. Ang standard ng RPM ng blade, it should not be less than 1,000 revolutions per minute para umangat yung buong unit. Itong buong unit, mga katropa, ang bigat nito, mga katropa, is nasa 400 kilos lang ito. So, na-consider siya as ultralight helicopter, single seater lang po siya. So, ito po yun. Balik tayo dyan sa kanyang makina. Ayan ang makina niya. Ito yung carburetor. Ang bili ko po nito, mga katropa, is 35,000. Makina lang po yun. Oh, ayan. Ito yung mga radiator niya. Ito yung alternator niya, mga katropa. Ito yung magsusupply ng kurente doon sa kanyang high tension wire doon sa tatlong spark plug niya, because this is a 3-cylinder engine. So, punta tayo sa kanyang rotor, mga kaso, tail rotor. Yung tail rotor, mga katropa, pag walang tail rotor, hindi po iikot yung, hindi po liliko yung ating helicopter. So, ganito po yun, mga katropa. Iikot tayo, mga katropa. Nakulong ako sa mga halaman ni Mrs. So, yan, mga katropa, ang buong... So, ito po. Ito, mga katropa. Dito tayo, mga katropa. Pasok tayo dito. Ang tail rotor, mga katropa, ito yun. Pag inikot ko ito, mga katropa, yung main rotor blade, iikot din. Tingnan natin. Kita ninyo, mga katropa? Iikot din siya. Iikot din, mga katropa. So, iikot din siya kasi nakakunik siya doon sa main rotor. Tanggalin mo yung wire die. Ayan, mga katropa. Yung sa kabila. Iikot din siya, mga katropa. Sa sunod kong video, paandarin ko ito. Abangan ninyo yung video ko. Ito? Yan, o. Tanggalin mo yan. Ito na kasaksak, no? Hindi. So,
So ito mga katropa, itong tail rotor, bumabaluktot din ang blade nito. Tumatabing din, gumaganon din. Parang electric fan. Pero habang hindi mo siya ginagalaw mga katropa, mananitili siyang straight blade. So ang pagpaliko niya, ang pagbabaluktot niya mga katropa, ganito. Tatabing yung blade niyan. Baguhin natin yung video mga katropa. Tatabing po yung blade niyan mga katropa. Pagka ginanon po yan mga katropa, tinan mo yung kamay ko mga katropa. Ito po yung, yan po yung mga katropa. So yan ang purpose ng tail rotor, para lumiko either left or right. Ganon, ganon ang ano niya mga katropa. So pupunta tayo ulit sa mga gear niya mga katropa. Itong mga gear niya mga katropa, actually ang ratio nito 1:2. Kung naka 1000 RPM mga katropa, kung naka 1000 RPM yung main rotor blade, ito naka 2000 siya. Dahil maliit ang diameter ng blade niya. Ito lang siya. Nasa 12 inches lang siya. 12 inches mula sa gitna mga katropa, 12 inches. So ang diameter niya double times 2 versus the main rotor, para lumiko ang isang unit mo. So ipapakita ko sa inyo kung paano siya liliko. Nakakonect siya sa paa. Dito tayo mga katropa. Nakakonect siya sa isang pedal mga katropa. Ito po yung pedal mga katropa. Ito yung pedal niya. Baliktarin natin yung camera mga katropa. Ito yung foot pedal niya mga katropa. Yan. Okay. So, sasakay po ako mga katropa. Kunyari piloto ako, sasakay ako. Tingnan niyo. Ito na po mga katropa. Pasakay na po ako. Ba gusto niyo sumama? Kung yung mga hindi pa nakalasakay na helicopter diyan, kontakin niyo lang ako. At kung gusto niyo malaman kung saang lugar nandoon ako, take note, listahan niyo. Nandito po ako sa Bato, Southern Leyte. Ipapakita ko sa inyo yung cell number ko mamaya sa video. Ito po mga katropa. Ito po yung pedal niya. Kapag ka nagmamaniho ka po mga katropa, may halaman mga katropa. Misis ko mahilis halaman. Kapag ka nagdrive ka po mga katropa, nakaganyan ka. Hindi na may paa mga katropa. Tapos nakaganon. Ang kaliwang kamay mo mga katropa, nakahawak yan sa collective mga katropa. Nakahawak ka dyan mga katropa. Yan ang sekreto dyan. Kasi pagka umikot na yung rotor, pag umikot na siya ng 1000 revolutions per minute mga katropa, kapag tumabingi na yun mga katropa, iangat mo yan, collective na yan. Yan. Medyo kinalawang na mga katropa, pasensya na. Pero bukas, ilulubricate ko lahat ito. Dahil paanda rin natin ito sa susunod kong video. So ganito mga katropa, tingnan mo yung mga paa ko. Nakatapak yan sa tail rotor pedal. Okay.
Sa tail rotor pedal niya, nakatapak ako dyan, no? Kung maitatanong ninyo kung magkano ang ginastos ko dito, mga katropa, kayo na mag-estima kung sa palagi ninyo kung magkano ginastos ko dito. Kayo na mag-estima. Kaya nyo na estimahin yun. Basta sinasabi ko lang sa inyo, nabuo ko siya. Buo siya. Lumipad na siya. Dalawang beses na ako nakarating ng Bohol. Panglao, Bohol. Tapos dito sa may Inter Island namin, sa may Canigao. Alam nyo yung Canigao? Nakarating ako doon. Naka-helicopter ako doon. Okay, so yan mga katropa, abangan nyo yung susunod kong video pa nito. Nandito na lang po. Kung nakakatulong sa inyo ang video na to, paki-like, share, and subscribe. Salamat po.